So Raga, musta naga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, sa vlog na are ay sasagutin natin yung mga tanong regarding sa pagpa-file ng modelo 730 ng mga Kolf at Badante ngayong 2023. Paano gan ang isang Kolf o Badante ay makakakuha or makakatanggap ng rimborso na up to 1,200 euros sa pagpa-file ng kanyang dichiarazione dei redditi. Sino ga ang dapat na mag-file niyan at sino naman ang pwede na hindi mag-file? Kapag halimbawa, ikaw ay dapat na mag-file tapos ay hindi ka naman nag-file, ano ang magiging consequences niyan? Ang detalye raga, doon ang sigla, partiamo! Kung first time mo na makabisita, welcome sa iyo, salamat sa pagbisita mo. O ikaw naman ay dati ng solid raga, salamat sa patuloy mong pagsuporta. Mag-aayos ka ng dokumento, mag-a-apply ka ng bonus, kailangan mo ng info na maaaring makatulong sa iyo. Ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na are, para sa gayon ay makapag-adapt ka at saka makapag-integrate ka ng mas maayos din sa Italia. Ano lamang yung dapat na gagawin? Mag-subscribe sa aking channel, hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all, para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. Din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ako diyan at pwede rin na isubscribe mo ako diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga. Bago natin sagutin ang mga tanong, maigi na linawin muna natin at itama muna natin yung maling isipan patungkol sa pagpa-file ng modelo 730. Meron kasing ilan na kapag ka ang usapan ay tungkol sa 730, ang sinasabi nila ay nagbayad ka na gan ng 730. Dahil sayan lagi ang naririnig ng iba, kaya sila ay natatakot na mag-file ng 730. Dahil iniisip nila na mayroong laging babayaran kapag ka ikaw ay magpa-file ng 730. Samantalang dapat na malaman natin ang pagpa-file ng 730, kung ikaw ay obligado, syempre, obligasyon na yan ay dapat na gagawin mo. Mali kasi nasabihin yung phrase na nagbayad ka na ganang 730 kung ang ibig sabihin ay, ang gustong itanong ay, nag-file ka na ganang 730. Kasi dapat na linawin natin, kapag ka ikaw ay nag-file ng 730, hindi naman ibig sabihin na automatically ay meron kang babayaran. Most of the time pa nga ay may nakukuha na rimborso. Kaya maigi na kapag magtatanong kung nagawa na ga yung pagpa-file ng 730, dapat ang sabihin, dapat ang itanong ay nakapag-file ka na ga ng 730 at hindi yung nagbayad ka na ga ng 730. Ngayon ay pag-usapan natin kasi diga dati ay nabanggit ko na na ipagpaon ako na are na ngayong 2023 ay mararamdaman na yung epekto ng pagtanggap ng asenyo unico e universale per fili acarico sa pagpa-file ng 730 ngayong taon na ito. Kaya ano ga ang mangyayari? Kasi nga mawawala na yung tax deduction or yung detrazioni per fili acarico dahil nga sa implementation ng asenyo unico. Kaya raga, huwag kang magugulat kung halimbawa na mababa yung iyong magiging rimborso. O kaya naman ay baka wala ka nang marimborso. At saka worst case scenario, baka wala nang marimborso ay mayroong pang tax na babayadan. Huwag ka ding magagalit doon sa CAF na gumawa ng iyong dichiarazione dei redditi kapag ka sinabi nila na wala ka ng tax deductions para doon sa mga fili acarico mo na nakakatanggap ng asenyo unico. Ang mga Kolf at saka Badante, taon-taon dapat na kinokontrol niya at saka chine-check niya, inaalam niya kung siya ga ay obligado na mag-file o hindi ng dichiarazione dei redditi. Isa rin kasi yan na paraan para malaman mo kung ikaw ga ay entitled na makatanggap ng rimborso IRPEF o yung tinatawag din na ngayon na tratamento integrativo o yung tinatawag ng iba dati na bonus RENSI na ang amount niyan ay up to 1,200 euros. Ang kaibahan kasi ng mga nasa domestic sector kumpara doon sa ibang mga workers, ang mga Kolf at saka mga Badante, para makatanggap sila, para makakuha ng rimborso IRPEF na 1,200 euros ang maximum amount, kailangan pa na magpa-file ka ng either na modelo 730 o kaya naman ay modelo unico para na sa ganun ay matatanggap mo ang bonus na yan. Kapag ka 730 ang ipa-file,
Ngayong 2023, ang deadline ng filing ay hanggang sa October 2, 2023. At dapat na ang babarahan doon ay yung sensa sustituto d'imposta. Sa ganyang case, ang reimburso o sakali na mayroong reimburso na matatanggap, simula sa December 2023, yan yung date na kung saan ay dadating doon sa IBAN ang reimburso na hinihintay o kaya naman ay bonifico domiciliato. Depende kung ano ga ang pinili mo na mode of payment para na sa ganun ay matatanggap mo yung reimburso. Samantalang kung ang ipa-file naman ay yung modelo único na ngayon ang tawag na dyan ay modelo Redity, dapat ay magawa yan kasi ang deadline ng filing para dyan ay sa November 30, 2023 naman. Pero kung sakali na mayroong reimburso, mas matagal ang dating ng reimburso. Kasi after 18 months pa, at minsan ay umaabot pa ng hanggang 24 months, o kaya naman ay mas matagal pa. Kaya mas maigi kung ikaw ay may reimburso, ang i-file mo ay yung modelo 730 kasi mas mabilis ang dating ng reimburso. Ang reimburso IRPEF o yung dating tinatawag na bonus RENCI or Tratamento Integrativo ngayon, yan ay amount na 1,200 euros. Yan ay para doon sa mga may redito na mas mataas sa 8,000 euros at sa loob yan dapat ng 365 days at dapat din na ang kontrato ni lavoro ay tempo indeterminato. Kung sakali na higit sa isa yung kanyang code, dapat na yan ay pagsamasamahin at kukuhanin yung total ng redito mo base doon sa marami mo na mga certificazione unika. Tanda'y maigiraga ha, ang mga Colf at saka Badanti ay obligado, lilinawin natin ha, obligado na mag-file o gawin yung declarazione de redditi either na modelo 730 o modelo unico ang kanyang ipa-file kapag ka ang reddito noong nakalipas sa taon ay mas mataas kaysa sa 8,000 euros. Kaya ang basihan ngayong pagpa-file ng 2023, yung reddito mo noong 2022. Yun ang basihan kung magpa-file ka ga o hindi. Kaya bago magawa ang declarazione de redditi, kailangan na hihingi ka ng kopya ng iyong CUD o yung certificazione unica doon sa iyong amo or doon sa iyong datore di lavoro. Pwede ka na mag-file niyan sa tulong ng isang CAF or yung tinatawag na Centro di Assistenza Fiscale. Pwede rin na magpatulong sa isang komersyalista o pure DIY, do it yourself. Kung ikaw naman ay kapatche na gawin niyan, pwede yan gawin online doon sa sito ni Agencia del Entrate. Ngayon naman ay alamin natin kung ano ang mangyayari. Na kung halimbawa, na-check mo, okay? Nakuha mo na at nalaman mo na kung magkano ang iyong total ng redito mo last year. Tapos ay obligado ka na mag-file. Tapos ay hindi ka naman nag-file. Ano ang mangyayari? Gaya ng na-explain sa vlog na are, kapag ka ikaw ay obligado na mag-file tapos ay hindi mo yung ginawa, yan ay considered na tax evasion. Tapos, kapag ka ikaw ay na-control na dapat ka pala na mag-file tapos ay hindi ka nag-file, so ang mangyayari ay pababayaran sa iyo yung tax na dapat na bayaran plus mayroon pang multa. I suggest raga na panoodin mo ang vlog na iyan for more details. Isa pa, tanda mo ga yung proposal nila na batas na kapag ka hindi nagbabayad ng karampatang buwis, ay hindi napapayagan na makapag-renew ng permesso di sojourno. Although hindi pa naman yan ganap na batas, marami na tayong raga na nagtanong sa akin at nakausap natin na merong ilan na mga kwestura na kung saan ay nanghihingi na sila ng kopya nung pagpa-file nung 730 o kaya naman ay unico para doon sa pag-renew ng permesso di sojourno. Hindi nila pinapayagan na magtimbro kapag ka walang maipresent na dokumento o yung pagpa-file nila ng kanilang 730. Kaya habang maaga pa ay nasa sa iyo na raga kung yan ga ay gagawin mo na o hindi pa rin. Okay? O hihintayin mo kung anong mangyayari più avanti. Isa pa, pagka ikaw naman ay magpa-file o kaya naman ay gusto mo na mag-apply ng Italian citizenship, maigi na nagpa-file ka na ng 730. Para na sa ganun ay pagka ikaw ay nag-present na ng iyong demanda, meron kang dokumento na maipapakita. Oraga, umaasa ako na naging malinaw sa iyo at nakatulong sa iyo ang content ng vlog na are. Salamat sa panonood mo, salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Makasakali, hindi ka pa nakapag-subscribe sa akin channel, sana'y mag-subscribe ka na. Hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para na sa gayon ay wala ka mamimiss ng mga videos. Dini naman sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede mo rin akong isubscribe diyan. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up at mapusuan mo din sana ang aking mga vlogs. Malaking tulong din sa akin kapag ka na-share mo sa iba sa ating mga kababayan ang aking mga vlogs.
Once again, this is Chad, and always remember, Chad will guide. Grazie raga, alla prossima!